Baka makuha sa sigaw. Baka makuha sa sigaw. Pwede yan. Nice try. Swap, swap. Go North! Makukuha sa sigaw!
Paano kaya? Norse, sigaw mo lang. Norse, tiwala ka lang sa sigaw. Yung vibration. Yung pala ako humihiwalay na sa akin. Sarap ng laban natin, sir. Wala na, bully yung kasangga mo, G-Boy. Bully yung kasangga mo. Bully. Last na palo. Sana hindi naka-record. Lakas!
Payang court. Ha? Set pa, payang court. Go. Nerve. Out. Sila. Okay, sapatos? Ay, dito na. Ngayon, ikaw kalaban. Ikaw. Kaya nga maya, sir. Ang bigat katawan ko. Masakit. Masakit yung ano. Masakit ko. Mamaya. Lang, makampet. Ah, sige, game. Game. Para mabata ako. Dami yung rotation natin. Lagi?